May isang palas tusi. Balik ka naman ang mga lang pala. Ano, what's na? Yan. Videoin mo na. Video hiko call. Sino? Si ito papaitan, lang sa in. Ito, tita. Hindi mo lang nag-uli. Pinarain ninyo. Ay, bitahan ko. Ay, planggana. Yan ang anak. Hindi ko lang nakatuloy. Yan. Ay, stainless dapat. Binaba dito sa mainit, malupot. Ay, lumaki yan. So, yan. Sabi mo, garugil natin. Ay, gilatin niya ko na sobrahan. Sabi mo ba diba sa bago? Dapat no, hindi ko man natin na pagkaloob. Kaya tikontra ko sa bago sa pwede pwede magiging natin. Magiging gilatin niya yan pag ribaw na. Sok na kagana pero ang dami pa rin lamok ha. Pusok mo. Bigla ganun yan Ano yung kanina. hashtag mo niyan? Hashtag. Lord ni Tita. Tapos, at saka ang ilalaga pa dyan yung pangkaldereta. Ang papakulan lang muna. Ako na yung gigison. Iyo, saga na ta. Ano? Naman biyang iba sa balyo, kay Ano kuya. ang kuwit mo? Ano sa baryo? Ay po. Ayan, talaga. Riko-riko na yung ano dyan, buntot eh. Ay bati, mga ano, kastos. Oh na lang, soup number 3. Mga gastos. Okay. Magastos na kung ganun. Soup number 3. Ano, inanong mo na yung ano. Nakalagay na dyan eh. Oo man. Itang baboy. Kung lalaki nyo, yung mga tinawag sa batimbol. Saga. Batimbol kung takang lalaki. Ano na yung dati? Tumbat ka. Hindi, ganun Ano na. lalaki ni? Lalaki na. Kasi na di batimbol ko ta, soup number 5. Ay, wako, kung nasa ina to. Hindi ka naman nakita. Sama? Adi kita. Hindi kita eh. Yan, sa saga, nunod naman yan. Yan ba na yun? Taga-ubos sa kailo. Ubos? Kari tayo Ay, eh. kala ko dyan na lang yan. Kari tayo kay Josie. Para bukas. Ubos na ng aso. Malit-malit. Kaya bang ipanik doon? Natulo. Burot na pala ito. Nga na pala. Kamadapla ka mo ha. Burot na pala ito. Lat mo na ha. Isasahog yung pagpasakat. Tagal ng bagal na po. Ano sa araw? Ano to? Yan ang lang sa Sabi nila, ano to? May sisig ba naman? Oh, may sisi kami daw. Abutan. Meron niya. Pag gumawa kami ng kurdilan. Amoy baka. Yung wala mang. Ay na. Sinahod na. Wala na. Tapos na. ano, baka ko
Tapos na kami, lasing na kami. Di ba kang singaw? Init. Ikaw, buksan ko na. Buksan mo nga ng maigi. Paano ikitin? Tama kang dinukuan. Kaya ako kaya. Nakatago yan.
kaldereta. Hey, Kapipiguin. Lag mo na yung diyo. Lan, kung tapos ka na lan. Pati na lang. Ha? Yung sili. Ayaw, yung sili. Kaya gusto na. Kaya lang ayaw, ayaw. Ay, pa nga sa bahay pa. Ano? Yung iba inaalit, tinatapon. So kaya hindi no. Ang klase talaga ng ano, ng Maynila. Hmm? Doon sa ano, banyo, kumukuha. Hindi ko alam, maglamang. Hindi na alam kasi ito. Maduduro mga tao. Malukot ko na eh. Ano panos? Hindi ko nasa lahat eh. Papainin na. Rara, ay na may kutsilyo dun oh. Hindi yung kutsara. Di ba may ito double salad? Ah, hindi madikit. Lan! Baka sila na may double salad ng midang kailangan. Baki, ano ba ito si baka? Oo, madikit yan. Yung baka, paki, ano naman, buhok na dikit. Yan na, yan. Yan o. Hindi, yan. Yan. Yan na. Yo!
Ngayon lang to umuwi. Umuwi sila siya. Nandun niya. Iyo, daga na yan. Subanggi pa. Wala, hindi yung karton. Nasa si patholder ko? Ganito lang, hindi yung karton. Patholder ko. Buti. Ay, ni. Oh, yan, sige, yung patholder mo. Ay, ano, ano gaganyan dyan? Kalbili ka? Iyo. Kumain ka ba o? Ano na, pigahalo ka. Para kumapit ka lang. Alaga na yun. May tiga ka ng may... Oh, hindi na lang. Wala kang kamay. Maing tubig na mainit. Maka di bagkuit na harap ko yan. Harap bang ni. Karat-karat na pangukak ni. Harap ka di makanot ni. Nabaraki ko na kayo. Nabaraki ko na. Kaya mo kong luto. Ayaw. Pinamano mo sa mga pagkakil para matuto. Asan yung ano ma? Yung pinagganuan yan. Wala. Nandiyan kanina yan. Sa buhay yan. Abutan daw to. Kujan si tungku san ano yan? Sansi. Yang bertuk itu nih, ya. Yang dyan ang sansi. Spatula. Tapi jadi kuwit. Kuwait yun. Ini, sansi. Jadi saya putri. Industrial lang. Okay mo ng sansi, spatula. Kaya kita may tubig. Pagkakit ang buto-buto pala yan. Hindi ka muna. Oke. Hindi nga daw kung medyo madumi na yung... Sebentar. Ito. Ano mo na si... Sasali mo na? Sige, sali mo na. Para may video. Udah nih, nih. Ayun o, basa.
Tayo na kumakas. Oo, kulang-kulang ka po. At lang yan, no? Master na si Arnold yan eh. Nagkakasalan na. Saing King. Ibahin na eh. Touching. Hindi naman. Apat, hindi mo. Hindi mo. Ikaw mo, magkaroon ka na. At yung patumabot. Mabiyahe pa. Asan yung ano ma, yung sasabi mo? Ayun. Ayun yung titik mo. Ano yan? Ipapaitan yan.
Susulatan na lang siguro. Matagal na yun eh. Hindi naman Jati, tapos na. bakit nga? Why? Ay. Oo. Representative.
Dapat sana sa may tablet ka lang tatawagan eh, para hawak sana eh. Kasama ka sa picture, sing. Naka-play. Video call to. Video call niya. Kala niya siguro, video call. Naka-video call. Video call to. Oh, babak mo yung cellphone. Sige, ako na. Oo. Baba ka muna, Noy. Papahawa ka din ka parang using. Oh. Mag-smile ka, sing ha. Mag-smile ka, tama picture ka mo. Ate Dayan. Ate Dayan, sa Ate Using. Ayan. Ay, alam mo tayo. Nababa. Hindi napindot. Pag yun Diyan tayo. Aw, Manang signal. yan. Ayan. Babasahin ko lang po ang message ko sa ano po. So, dahil na po kami kamagaling. Dahil po kami. Lapit mo pa rin audio maripili. So, sabi po dito sa message, Hi Mama and Papa. Pinagpusan ako. Happy birthday po sa inyo po. Naiman po ako makahatag sa Hindi ko rin picture yan. Naman yun. Anong hindi ka picture yan? Paabot na po ang Paano si Uncle mo luluko mo. Pwede ko lang pong prayers kay Lord na taon ng halawig na buhay na makaiba ng may kakamay ng haloy na panahon. Salamat po sa gabos na sakripisyo nindo and para sa mga aking nindo. Araman po nindo kung gaano ko kapadangan. I love you Mama and Papa. Again, happy 60th birthday Mama. And especially Papa. Sa ito, see you soon. So, happy birthday. Diyan na lang. Ano na yung masasabi mo po? May problema. Nanay ko, ay, masa gilid. Magtako ka na lang ako. Pipigilan na. Kita ba ito? Papadala Alalay na lang alalay. Kasi may hawak siyang phone. Si Bibi Burat. Picture. Natagay ko maginig ka sa smile. Ay, ano? Smile ko. Isa pa tatay. So, pwede si nanay naman, di ko magdaan si nanay. Diyan ka lang. Gamit lago. Yung sila president niya ka na magpatikot chick. So mali. Uy, chick mo. Ako, akala ko ano yun. Kala ko ano, Hindi ko alam yun, Ben. Hindi na surprise din ako. Kala mo ano, sipot yun talaga. Ako rin. Tapos nakita ko may mga laro sa loob. Surprise. Yung hindi nakita ko sa may salamin. Yung iba ko,
Sana magkabot man ako. Pinaprank muna. Oo, no? May utang daw na ganito. Wala naman daw marami na pwede prank. Ganil. Saan na ba? Bakit ni ko yata? Kaya yata kay Dayan. Sa ibang madalay sa Hindi pa naman. Kaya mo ko dito. Tatay naman po. Ay, hindi ka na mag-involve ma. Kasi papa naman na mapicture. Hawakan mo na lang siguro yun. Okay, 1, 2, 3. Nice po. Ulit, ulit. Akin na kuya. Akin na kuya. Sige na lang. Ay, Slow mo. Si Bibi po, gulat mo. Kami pa dahil. Kaya di ando ako. Ako, daw di ko nakinig. Kalatang gulat ko. Jaya kawan. Ako naman. Ako naman. Okay, 1, 2, 3, 4. Smile. Kasi kung mapapatuloy. Tapos na. Ay, si Arwin. Oh, hi, Win. Hi, cousin. Nanay. Arwin. Selfie na kuya. Nila at Irene. Kita gabos. Hi, kuya. Ako na lang namin yan. Ito naman yung pagkabulan eh. Diyan na ka mga po sa vlog sa dahil. Diyan na ka. Puno na naman tayo. Gabos na po ka mo. Sabi na. Yung bibig pa siya, may live na. Nakaligo po. Hawak kami na mga Okay lang tayo? Selfie. Nakawakan mo ng live. Diba sa gilid? Hindi tayo pa siya makakagasan. Okay, 1, 2, 3 po. Smile. Harap pa. Kailangan picture pa ba? Nanay na natin yung photo na happy birthday ko. Nanay ko na Kaya nga eh. Sabi ko nga eh. Oo nga eh. Kahit saan. Oo. Maraming kumaplos na rin. Mga idea. Kasi nito lang. Pero ayos naman yung kapatid. Oo, yung ano. Pliyan mo hindi nga nila manap yung ano. Ayun si ano. Si mama, ano pala sila? Hindi lang, letter. Letter po, letter.
Kagagtagan mo. Gulat ka na. Tapos na photoshoot. Kanina pa lang.